motivation like a harrier. So man, eto na naman kami, di mapapaiwas. Dahil mga lyrics mo talaga naman tumatama sa note mo para bang agad the sniper. Man, I got the motherfucking moves like MacGyver. Shit man, alright bros, yo. Yo, check it, para sa mga hater. Yo, wag mo kong ngitian, hindi tayo bate. Wag mo kong Inglesin, wala ka sa tate. Pare, hindi ka pa sa akin uubra, pagkat nandito na ang tunay na mga obra. Maestra, para bang si Lino Broca. At kung nalilito, pare, eto ang libro na. Basahin mo kung paano ko ito wasakin. Parang babae ko to ito nagkakahasain. Kaya naman lahat sa akin wag na mag-angas, pagkat nandito na ngayon ang pinakamataas. Hindi maangas, ako ay simple, pero nandito pare para tong kalibre na pumuputok. Kaya lahat ay yumuko, pagkat nandito pare kami ang mga dato. Pagdating sa rap pare, kayo ang alipin. Hindi nyo kakayanin ang aming galing, pagkat kasama syempre ngayon sa Jollibee. Mga kalabang ko parang tutubi na aking tinanggalan ng pakpak. Narinig ko ang rap, ang sabi ko, what the fuck? Yan na ba ang galing nyo? Tangina, para lang itong galing banyo. Kaya naman pare ang estilo ang baho. Dapat sa inyo magtinda na lamang ng taho. Man, kung mikropono ay brush, ang Pablo Picasso. Ako ang bagyo, magkaroon ka ng trangkaso. Tingnan ko sa case na maroon ng paso. Pero I can be break like motherfucking infinite baso. Man, ito na ang laso. Kung baga tamaan ka ng lyrics ko na para bang ikay na siya ng samurai. Kaya tanggal ang buhay. Pagsumbong ba kay nanay at kitatay nga si Evo nandito. Man, OC, a rhyme sayer. I'm a fucking archangel, a demon slayer. Hindi ito ba your slayer, cause I'm a Dracula. A motherfucker take you in hell with me. And with a saying, I will kill you with him. Check it, man, I'm on fire like I'm Ghost Rider. Pero sinabi ko, man, hindi to Ghostbuster. So hindi mo matalo, cause I got the infinite lives para Metal Gear. I'm Solid Snake. This motherfuckers try to get the fake, man. But we not fake, yes, I've been real since I was freshman year. Even though can I show no fear. Let him know, let him know. Yes, let him know. Hella clear. Yeah, Go, check it. Yo. Ayo ngayon, nakatutok sa may iPhone at pinapakinggan ngayon walang microphone. Pero okay lang kasi ako ay naririnig, habang ang mga tao dito'y nayayanig, nanginginig. Mga kalaban, pagkat nandito para kulang silang ulam na sinilaban. Lahat sila ngayon dito ay nangamoy, pagkat estilo nila pare ay parang unggoy. Kaya naman, wala pa rin silang galing, kaya kapag naririnig pare nakakaaning. Wala silang bling, pare wala silang ginto. Kaya naman nandito pare di ako mahinto, pagkat ako dito ang malupit. Hindi mo kakayanin pa pag humagupit. Kahit na ngayon wala pang tulog, pero andito patuloy sa pambubulabog. Kahit Tagalog, Ingles, kaya ko mag-spit. Hindi katulad mo hanggang ngayon, puro sungkit ka lang, wala kang alam. Kaya naman nabubuwang, tangina baka taga-kapis ka kasi mukha kang aswang. Pare, nakakatakot ang laway mo pare, amoy kuyukot. Kaya naman ako'y namamaluktot, kasi tangina ang baho ng iyong di ko na itutuloy. Kaya naman nandito pare, yo, ikaw na ngayon dito ang magamoy. Yes, Yo, wala na. EPOC man, yo, EPOC, eto man, I'm ready to kill. Man, takutin kita parang ame horror in Amityville. Kaya sige man, parang Guardia Civil. I got the guns and I'm ready to strike with thrill. The gunplay is so easy, like a no-brainer. Pero sinabi ko man, this gonna be a big painer. This in a big pain in the ass, dahil ito na naman ako, my lyrics always last. Na para bang ako si Kutain ng Gloria makapagalaro yo. Pero sinabi ko man, I kill demons for free. And if you're a demon, and I kill you demonyo. So, eto na man, sumusunog na naman sa lyrics at utak. Kaya ang papel ay handa na para mamaya man, nandito na, gagawa ulit ng pambuga. Pambuga na para bang aking minumog. Ngayon nandito pare, dagdagan mo ng sahog para lalong sumarap, parang nasa alapaap. Habang andito, di ako dito nakaya pa kasi suot ko dito ay up tempo. Kaya naman dito
kinain parang yempo. Mga kalabang ko dito na mukhang baboy. Tangina, masahol pa sa unggoy. Kasama ko si Angel na isang anghel. Kaya naman lahat dito parang L na L. Ang ibig kong sabihin lahat ay nalibog. Pagkat nandito pare ang mga tunay na sabog sa Yossi at hindi pa rin sa damo. Kaya naman nandito yung tangina mo. Ulitin ko sa mga hater dito. Kaya naman nandito para bumpin rito na mga isda kasi walang tuka. Tangina lahat parang kobrang tumuka. Kaya naman dito walang kamandag. Kaya kahit na minsan finisher di na palundag sa estilo nyo. Dito na walang galing. Tangina maigi pa sa inyo ang bading. Kahit papano may libreng kupit. Hindi katulad nyo ang kilikili ay ang hit, ang baho. Kaya naman ako'y hindi nawili. Maigi pa doon manood ka na lang ng wili. Sa wawawi para ka matuto. Kasi tangina lahat kayo ay mga bobo. Yeah. Tara.